Hello, good morning. Andito ako sa boulevard. Ang daming ibon. Kasi sinusundan nila yung ang ingay ng traktor. Kasi nagdadamos sila eh. So ngayon, ang mga ibon nandito. Parang kumbaga sa atin yung palay, sinusundan nila yung, di ba pag nag-aalis ng palay sa bukid. Oh, ayan no, mga ibon. Maingay ang traktor. Nagdadamo kasi sila dito, nagpuputol ng damo. Ayan ang mga ibon. Ay, naglipara na sila. Ang galing. Ayan sila, oh. Galing, oh. Sinusundan nila.